Kasi mong nakita. Hindi ka na sila. Magpalayota, hindi magpalayota. Kuya na ni. Palayota. Dagan! Dagan! Pamino mo. Ito na tilog na pagkatuwain ka. Yan dami yung arma. Asan naman ito? Sansa? Ayaw ka, Dok. Yan dami yung kugalingan. Bisikon sa metabola ito tayo. Andam ko pagkamatay para mas masulbat na ipot may nahan na ito. Doon ka nakita natin eh. Hanggang ka nakapawis na pagkamatay. Asa pag kinatata dito tempat yun. Hindi kasa siya paingon. Bisigasa pa. Sa plano ni mo, wala yung choice.